Okay, let's start. So I'm going to discuss the pivot table today. So let's start with knowing what is a pivot table. So the pivot table report tool provides us interactive way to summarize large amounts of data. You should use the pivot table tools to crunch and analyze numerical data pivot reports, particularly useful in different situations. So this one, as I've said before, during the discussion of sum and count, doon sinabi ko sa inyo that we can use the pivot table to summarize mas mabilis. So with the knowledge of count, yung paggamit nyo ng count ifs, yan, sum and sum ifs. So yun yung ginagamit ng pivot table. So mas mabilis yan ako compute compare if you're the one we're going to summarize the data. Di ba? So you can use those functions, yung count, sum, yan, para makapag-summarize tayo ng data. Kagaya ng ginawa natin, sinummarize natin how many students in the BSA program. So ganun din yung pivot table. So if you have a large amount of data that needs to be summarized, mas mabilis if we're going to use the pivot table report tool. So what else? You can use the pivot table tools to crunch, and analyze. That means you can process a large amount of data and analyze them by numerical. So kasi may count dito, may sum. So you can do filtering, you can do sorting, So ito yung different situations. First, you can rearrange rows to columns or columns to rows or pivoting, So depende yan. Kung gusto mo, you can arrange your data according to rows or columns. Yan, or vice versa. So yan yung source of data mo, pwede mo pagbalik-balik na rin. So kasi drag lang yan, drag column and then the row. So magkakaroon na siya ng summary according to your data. Number 2, or letter B, is the filtering, sorting, and grouping, and conditionally formatting your data. So inside the pivot table, you can filter, you can sort. So alam na natin kung paano gawin yon manually, Kung hindi pa, you can go back. Ayan, yung paano mag-filter and paano mag-sort. And conditionally format. So nandito naman tayo with regards to conditionally formatting, we apply rule so that we can emphasize or know kung ano yung mga gusto nating makita based on the condition. And then letter C, preparing concise, attractive, and annotated online or printed reports. So that means you can summarize your data concisely. Diba? Ibig sabihin, concise. Mas maliit pero naiintindihan. You can summary the data with concise, attractive. Attractive, that means you can arrange your table or data. So pwede mong kulayin yung background at the same time, kung ano yung nagagawa natin usually, pwede natin i-apply dito sa pivot table. So annotated, that means you can provide comments online or printed reports. So that means you can print this pivot table. So letter D naman is querying large amounts of data. So let's say you have thousands of data. Let's say ngayon, I'm collecting yung registration ng mga bagong students and transferees. Ginagawa ko, because I have data, ang ginagawa ko, sometimes I use the pivot table para mabilis. Ilan ba ngayon na mag-enroll sa program ng psychology sa BSA? So ilan ba ngayon ang transferee? Ilan ang new students? Ilan yung mga new students na gumraduate ng previous year? Let's say 18-19, So yun yung mga inaayos ko ngayon for their schedule. So ganun yung natin. Pag meron tayong large amounts of data, means you're asking for a specific, Anong bang gusto mong malaman dun sa large amount of data mo? Let's say, dun nga sa registration ng mga bagong student, ilan ngayon ang new students nag-graduate ngayong 2021 sa senior high.
So, mga ganon. So, that is a querying. Like, if you're asking a question on the table or yung data na meron ka. Okay. Letter E naman is subtotaling and aggregating numeric data. That pertains to, let's say, meron tayong tuition or yung payment, we can subtotal, kasi sum to, no? Sum. Ibig sabihin, we can sum the values inside the pivot table. So, yun yung subtotaling. Let's say, meron tayong grand total and subtotal. So, yung mga ganun. So, that is a letter E. And then letter F, summarizing data by categories and subcategories. So, we can summarize your data, no, according to your categories and subcategories. Let's say, minsan kasi yung table natin merong category na. Let's say dun sa mga registration, yung category doon is new student and transferee. So that is a category, no? Under that, we have a subcategories. So ano yung mga subcategories na pwede mong ilagay under that category, no? So yun yung mga sinusundan natin doon. Letter G naman, so, nandito na ako, creating custom calculations and formulas. Pagka sinabi natin custom calculations and formulas, so pwede rin naman na gumamit tayo ng formula inside the pivot table. So yung usually, no, na ginagawa natin na pag-calculate and insert, paglalagay ng formula, so we can do that also in the pivot table. So malawak yung sakop ng pivot table, ano. So kung malaki yung data mo, so mas mabilis if you're going to use the pivot table. Instead, you are the one who's going to summarize by using formulas such as count, sum, no, yung mga ganon. Dito, drag and drop lang tayo para mas mabilis natin makita. You can, kaya nga tinawag siyang pivoting, ano. So you can move around. So kahit paulit-ulit i-arrange mo yung mga data. So mamaya sasampulan natin. And then, expanding and collapsing levels of data. So ayan, pwede nating i-hide yung mga ayaw natin. Let's say under the program, so meron pa siyang mga major, so we can hide the major. So yung pinaka-program lang ang pwede nating i-view, no? Kung ano yung data niya. So that is expanding and collapsing. Para may kiniklik tayo ng mga buttons para mag-expand and mag-collapse. And what else? Letter I, drilling down to details from the summary data. So I'm going to teach you how to drill, no? So let's say pagka dinouble click mo yung isang row, that means it will go to another worksheet. So kasama yung data. So that is drilling down. So makikita mo yung details. So that's another options, no, or features ng pivot table. So in essence, pivot tables present multi-dimensional data views to the user. So mas makikita natin ano ba yung gusto mong report ang kalalabasan. Yan. So this process is often referred to as modeling or data cube analysis or online analytical processing, data cubes. So ito na yung mga basis nila ngayon, no? Ngayon sa panahon natin, we're analyzing or processing data, no? Yun ang ginagawa natin, even online or offline. So we particularly do analyzing. So let's say yung mga e-commerce na yan, e-commerce site, no? Si Google, si Amazon. So everyday, no? Dun sa mga systems nila, they always do analytical processing. Yan. So to arrange the pivot table data, just drag and drop column and row headings to move data around. So pivot tables are great data analysis tools for management. So mas mabilis mo dito makikita yung reporting, no? Yung mga total. Yan. So meron tayong example mamaya para maipakita ko sa inyo kung paano natin i-move yung mga data natin. Yan. So, paano ba gamitin ang pivot table? So, place your cursor anywhere in the data and select pivot table from the insert ribbon as shown below. Titingnan nyo dito. So, depende dun sa version ng Excel na ginagamit ninyo.
If you're going to use 2010, ganito ang kalalabasan. For the 2016, pivot table lang ang nakalagay. Yan. So, insert. On the insert tab, you can select the pivot table or pivot chart. Yan. Pag kinlik mo yan, so it will open this screen. No? Ito yung pivot table field list. Pag wala ang field list, you can go to format. Click mo lang yung field list. So, ayan. So, kung meron na tayong mga fields, yan, yung mga data natin kasi may fields sa taas, no? May name. Let's say, ang data mo is meron kang program, last name, first name. So, ito yung lumalabas dito sa taas. So, all you have to do is check or drag them papunta dito sa baba. So, yun ang gagawin natin mamaya. And then, to proceed, simply drag and drop fields. No? Name shown on the right on the blank pivot table. Pagka dinadrop natin, let's say itong partner, nilagay natin dito sa column labels. So, ayan, ito yung partner, no? Yung Coleman, Johnson, Smith. So, automatic yung data mo nagiging ganito. Kasi column labels to. Ayan. Pagka row labels naman is pag ganito. Yan, by row. Yan, kagaya ng staff. No? Under the staff, meron tayong andyan si Abby, Vil, Brenda, Jennifer. So, yung mga names. No? Pag values naman, so particular, kung nagbibilang ka or nagsasum ka, dito mo nilalagay yung mga numbers. Dito. Let's say, billings, no? Billings ang merong numbers. So, ibig sabihin, ilalagay mo siya dito sa values. Pag yung billings nilagay mo dito sa columns or row labels, that means nagbibilang lang yan. Okay? So, ilalagay niya rin dito under row labels. Parang lalabas siya na ganito. So, try natin mamaya ito. So, as an alternative, no? Kasi pagka chinek natin yung checkbox, automatic, pagka numbers yan, pupunta yan dito sa values. Okay? Pag text naman, so either punta siya sa columns or row labels. Ano naman itong report filter? Ang report filter, so kagaya nito, yung partner, you can have the drop down, no? Pwede mo siyang i-filter. Yan. So, ito yung purpose nito. Kung ano yung mga i-filter mo, let's say, mga date yan, or countries, no? Pwede natin ilagay dito para pag pinilter natin yung Philippines, let's say, ano yung mga product, so makikita natin doon, yun lang ang lalabas. Kasi our data is connected, no? The next one is format and filter the pivot table, pivot report. Yan, yung filtering, no, and formatting. So, you can do that. So, let's say, tingnan niyo may background color to. Pagka gumagawa tayo ng pivot, yung pinaka-format niya, no, basic format is, wala naman siyang ganito. Yan. So, kanina, ang data natin, ganito. Yan. So, we can format and filter. Ito yung paggamit ng filter. Ito lang yung apat ang chinek, no? Kaya, sila lang ang makikita natin. Okay, what else? Very quickly, your report comes together as shown below. Now, notice the filter button has been applied and the pivot table style has also been applied for appearance. So, pwede nating gawin na ganito. So, meron tayong grand total dito. At the same time, meron ding grand total on the column side. So, ganun yung mga data natin. So, before we proceed to pivot chart, so let's start, no? Paggawa ng pivot table. Ayan. So, here is the data. So, I have how many products? 213 products. Ayan. So, what are the products, no? We have carrots, broccoli, banana, beans, yan, ano pa? Orange. Yan. So, yung iba, they are categorized, no? Yung category natin is vegetables and fruit. That's dalawa lang yon. Yan. And then the amount, tapos yung date and country of origin. Saan sila nagmumula. So, ito yung pinaka-data natin. Yan. So, gagawin natin, mag-i-insert tayo ng pivot table. So, first, kung saan nyo gustong ilagay yung pivot table nyo,
pwede rin, ano. Kung gusto nyo ilagay dito, pwede. Or, you can use another worksheet, no? Ilalagay mo rito para nakahiwalay. Ayan. So, first, I need to insert, no, pivot table. So, tingnan nyo, sa 2016, pivot lang ang nakalagay rito. Okay, pagka kinlik mo yung pivot table, so automatic, it select a table or range. Yan, sinelect niya yung table natin. Yan. So, pagka meron tayong blanco na, ito yung mga fields, no? Tandaan nyo lang to. Ito yung fields natin, order ID, the product, category, amount, date, and country. Pag meron tayong bakante dito na field, at walang nakalagay na, let's say, ito, walang nakalagay na date, no? So, hindi natin siya pwedeng gawan ng pivot table. Magkakaroon ng error. Yan. So, select natin to kung hanggang saan lang yung data nyo using the Control-Shift-Down. Yan, para ma-select natin lahat. So, ganun mo lang, then Control-Shift-Down kung hanggang saan yung pinaka table mo. Yan. Tapos, meron kang makikita dito. Wait lang. Medyo maliit sa view nyo, no? Yan. So, select table or range. So, ito yung kinover natin yung buong table natin. And then, choose where you want the pivot table report to be placed. So, pwedeng sa existing, no? So, pwede natin ilagay dito. Tapos, sa ang cell, yan, kung gusto mong ilagay banda rito, pwede rin. Or, new worksheet. So, gagawa siya ng panibagong worksheet, mag-i-insert. So, doon niya ilalagay yung pivot table. So, nakuha niyo na ito, na. So, mabilis lang. Ito lang. Select table. So, remember lang doon, kailangan lahat ng fields ninyo, lahat ng column, meron silang field. Field name. Ayan. Click ko na OK. Ayan. So, ito na yung pinaka pivot table natin. Ito yung mga fields na pagpipilian natin or i-check natin. Pagka hindi lumabas itong field list, no? Ayan. Click nyo lang ito sa taas. Meron tayo ditong field list. Ayan, sa taas. Ito. Field list. So, remember that. No? Una nating i-drag. Ito yung pinaka dito lalabas yung data natin. No, to build a report, choose fields from the pivot table field list. Okay. So let's say i-check muna natin itong product. So pumunta agad dito yung product natin. Nakita nyo. Let's say ilalagay natin dito yung date. Yan, sa taas. So, ibig sabihin, if i-filter natin yung date, yan, and also the country. So, ito, pwede nating i-filter yan. Let's say, ang titingnan lang natin ay United States. So, i-filter niya yung mga products or categories from United States. So, yan, mabilis lang yan. And then, click natin category. So, pumunta dito na product, category, nakalagay dito. Yan. So, we can put product dito. Yan. Or, we can put the product under category. So, tingnan nyo yung data natin, umiikot, no? Yan. Ilagay ko rito yung product. So, ganito yung kalalabasan by columns. Pagka naman, nilagay ko yung product sa unahan ng category, ganito ang lalabas. So, mas preferable, we have to put the category above the product. Yan. So, mas maganda ganito. So, magkakasama yung mga fruits natin, the apple, banana, mango, orange, and the vegetables. Ayan. So, ganun muna na. So, nakikita ninyo, while we change kung saan natin sila nilalagay, nagbabago din yung data natin.
Yan. So, iikot-ikot nyo lang dito. Yun ang meaning ng pivot table. Okay, what else? So, kung gusto natin makita yung amount, yan. So, click lang natin dito yung amount. So, automatic, no, yung amount natin is pumupunta dito sa values. Yan, nakita nyo dito. So, sum, meron tayong nakalagay dito, sum, value field settings. Kung ayaw mag-sum yung amount, you only want count or average. So, meron tayong pagpipilian dito. Ito. So, ngayon, pagka nilagay mo yung amount dun sa values, automatic, by default, sum ang gagawin niya. Meron data na pagka nilagay mo dun, automatic, count siya. Yan. So, pinipili din yan, ha? Yan, ina-ayos niya. So, kung gusto mo ng count numbers, product, mean, max, ito yung mga ginamit natin, the average, count, and sum. So, by default, sum ang gagamitin natin because we need to sum the amounts ng mga products natin. Ayan. So, ito yung data natin. So, let's try natin na i-filter natin by country. United States lang. So, ito yung mga products natin. Ayan, yung total nila. So, by United States. Ayan. Pagka sinelect ko, the grand total is 1,29,734. So, this one is the subtotal. Kung makikita nyo, subtotal to for sa lahat ng fruit, sa lahat ng vegetables. And then we have the grand total. Okay. So, another version of this table na, kung makikita natin dito. Yan, ito. So, isang klase ng table wherein yung country naman ay nandito sa loob. So, we have the category no, sa taas. So, gawin natin ganito. Baliktarin natin. Ito. We can create another one. So, ibig sabihin, we can go back to our data. Yan. So, we can insert a pivot table again. Then, we will select the table. Then, on a new worksheet. Yan. Tapos naman, dito ngayon, product, the category dito, tapos yung let's see. Ito, yung country yun nandito. Yan. Titingnan lang natin kung ano yung malalabasan na country dito. And then, the amount. Yan. So, ganyan yung sample dito. So, nakikita nyo na. Tapos, yung grand total dito lalabas. Okay. So, the grand total. Ayan. So, yung category din natin dito, let's say, ang i-filter lang natin is vegetables. So, ayan. So, ito lang yung lalabas, no? We have beans, broccoli, and carrots. Ayan. So, ito yung total amount nila. So, kung bibilangin naman natin, let's say, how many beans do we have? And how many broccoli or carrots do we have? So, yung product natin, pwede nating bilangin. So, we can put product again, ano, para mabilang natin. So, tingnan nyo, ayan. So, count of product, ibig sabihin, ilan yung product natin? So, binibilang niya na meron tayong tatlong product dito. Ayan. Tapos, broccoli, dalawa. Ayan. So, nakikita natin, no? Meron tayong nilagay. So, total count of product. Tapos, meron tayong total sum amount. Yan. So, mas maayos kung nilagay natin dito. So, how many products do we have for apple? Yan. Doon kasi pa-column siya. No? So, ngayon, nilalagay natin yung product dito sa
Yan. So, count of product, we have 213 na products based on our table, no? 213 yan. So, hindi siya nagkakamali. Diba? So, that is the mas mabilis na mag-summarize tayo ng data na kagaya nung ginawa ko sa inyo, yung sa program, tapos yung tuition. So, mas madali nating magagawa yan kung marunong kayo sa pivot table. So, ayan. So, nabilang na natin, tapos kung magkano yung amount nila. Yan. Ito na, meron tayong expand, no? Kung gusto mo makita lang yung vegetables. Ayan. So, ito na yung sa vegetables lang. Ito yung pinaka natin, na i-expand. So, yan. Kung gusto mo ganyan lang yung summary ng data mo, pwede rin. Yan. Paano naman itong mga to? So, tingnan nyo yung format nila, no? So, we can format this one using numbers. Ayan. So, you can use pa rin itong mga to. Ayan. Kung gusto nyo na magkaroon ng dollar sign, pwede rin yan, no? So, you can select dito. Ayan, may dollar sign. So, para lumalabas kung anong currency ang ginagamit natin for these products. So, pwede rin natin ayusin to, yung count of product, no? Pwede natin ayusin. So, let's say, i-edit natin. Ito yon, may lalabas na value field settings. Double-click mo lang. So, pwedeng number of products. So, mas maganda, no? Ito naman, ilalagay natin dito, pwede rito, category. Ayusin lang natin. And then, kung gusto nyo tanggalin na yung sum of amount, understood naman, no? Meron na siyang amount. Pwedeng amount of product. Yan. Kasi meron na tayong amount na word na kaya hindi niya tinatanggap. So, ito yung mga natin, data natin ngayon. Kung filter natin by country, say Canada, so, ayan lang. So, pwede rin by date. So, we can use the date, no? Ayan, para may filter natin. Or, we can put the date. Pwede rin natin ilagay yung date. Kung gusto natin na mailagay dito sa loob, pwede rin yun. Okay, another one, no? Pagka magdi-drill tayo, drilling. So, drilling down data, ang ibig sabihin nun, let's say, vegetables. Ang total nito ay nasa 12,407. If we're going to drill this one, i-double click natin. Yan. Ito yung pinaka summary niya. So that is drilling, no? So that means particular for the Canada, yan. Ito yung mga vegetables natin, yung total nun. Yan, amount niya. Nasa 12,407. Kasi yung data ko dito is 12,407. Kung titingnan mo tong data nito, naka-filter ba tayo by Canada? Okay, so by Canada yung filter natin. Kung titingnan mo ngayon, dito sa inopen niya, ito, sheet 5. Yan. So ito yung pinaka-summary ng 12,407 kung saan nagmula. Yan. No? Kung ano yung mga product na yon. Ulitin natin, isa pa. Let's say, pagka dinrill natin na lahat naman ay lalabas, no? Let's say yung fruit lang, apple lang. Ito. So, i-double click ko dito. So, ito yung mga kabuuan ng apple. Tingnan ninyo. Ayan. So, ang tawag dito ay drilling down. So, ibig sabihin, if you want to get the details, kung yung kabuuan na yon, yung numbers, yung sum, so, tawag doon ay drilling. So, nakuha na natin. And meron pa, before we proceed to the chart, no? So, pwede rin tayong gumawa ng chart dito. Anyway. So, par may tanong ba?
May tanong ba kayo sa pivot table para bago ako mag-proceed? Baka makalimutan ninyo. Sige, tanong lang kayo. Ayan. Meron bang katanungan? Meron ba? Wala. May wala. So, ganun na. Pwede natin gawin yon, applying the borders, no? So, formatting. So, nilagyan natin ng $sign. So, ito na yung pwede nating i-print, no? For summary or reports. Yan. The pivot chart, no? Kung gusto nyo mag-insert ng pivot chart, parehas lang naman siya ng pivot table. So, ayusin mo lang. Ilalagay lang natin yung data dito. Tapos, ganito na yung kalalabasan. Pagka pivot chart yan. Okay. So, wala dito yung slicing, no? Yung paglalagay natin ng slice. Ituro ko na rin sa inyo yung slicer. And pagka hindi naka-click dito, nawawala itong pivot table fields natin. So, ngayon, yung slicer. So, dito sa analyze, so meron tayong slicer. Ang slicer ginagamit for filter, no? Pagka mag-filter tayo. Okay. So, insert tayo ng slicer tapos pipili tayo kung ano yung gusto mong gamitin dito for filtering. Let's say product. Yan. So, ito yung mga product natin. Let's say ang i-filter ko lang is broccoli. So, ito yung lalabas. Broccoli. Yan. So, mas maganda na meron nilalagyan natin ng slicer, no? So, para mabilis yung filtering natin. Let's say, banana. So, let's say, ang gusto lang natin is banana and beans. So, yun lang ang dalawa na lalabas. Mas mabilis, no? So, that is the purpose of slicer. Yan, nilalagay natin to dito sa gilid. Okay, ano pa? Clear natin. So, mawawala yung filter natin. Then, and again, insert slicer. Let's say country. So, pwede rin na ganito, no? Magkatabi sila. So, liitan ko lang ng konti. So, pwede kang mag-filter ng Germany at the same time kung anong product. Ayan. So, dalawa na yung filter natin. Even the date. Ayan. Pwede rin natin i-analyze. Insert the date. Ayan. Let's say, filter lang natin, no? Uncheck natin to. Clear natin. Ayan. So, meron din tayong date. So, let's say, ang titingnan natin is September 11. So, ito yung lalabas. No? For the date of September 11, we have two countries, France and United States, na product. Ano mga product yun? Apple and banana. So, yun ang nakikita natin. Kung gusto mo lang tingnan yung United States, click mo rito. So, ayan na lang ang makikita mo. United States. So, ganito yung paggamit natin dyan. Pwede natin i-clear. Clear. So, babalik siya sa dati. Options. Pwede nating palitan yung style, no? Ng mga ito. Gusto niya. Ito. Let's say this one. Papalitan natin ng style. So, ito yung magiging style niya. Yan. So, yung kulay. Okay.
What else? May nakalimutan ba ako? Yan. So, pwedeng row labels, Apple. Ito yung product nandito sa may taas. And then, ito yung pinaka pivot chart. Two-dimensional category. Okay. So let's say we will create a chart. So last na to, no? Ito yung pivot chart. And same pa rin yung natin. So by this time, so ang gusto nating makita dito ay yung product, and then the category. So tingnan niyo kung ano yung lumalabas dito, no? Values. Legend series. Yan, ito yung natin. So pwedeng pagbalik na rin. Apple. Pagka ganito, tingnan nyo dito lumalabas. Category. And then the values. Yan. Yan. Let's say product lang or lang natin yung fruit lang. So makikita natin ito. So ganito lang kabilis yung yung pagka gumagawa tayo ng pivot chart. Kagaya nito sa baba, makikita natin. So kung meron pa tayong country on the axis, tapos dito yung filtering. So try natin ito, no? Itong example na ganito. Category, product, country. Dito yung category, product, and country. Ayan. So, yun yung sample natin kanina. So, let's say, ang lang natin is country lang natin na United States. So, ayan ang United States. So, yung legend natin, yung mga apple, banana, no? The product. So, kung banana, that is the orange one, no? Ayan. So, ang value natin is 95,061. So far, do you have any question with regards to pivot tables and pivot chart? So, ganito lang kasimple yung yung pivot table. So, for your activity, meron dito nakalagay. Yung sample, no? Yan, ito yung pinagawa ko sa inyo. I-type nyo lang itong mga data na nandito para magawa nyo ito. Yan. Or try nyo na rin na pagbalik na rin kagaya ng ginawa ko kanina. Kagaya nito. So, ilan yung example natin. So, meron tayong chart. Yan, ito. Nandito yung category natin, no? Tapos, ito yung mga products. So, pwede na yung grid, no? Tapos, yung isa pa na example ay yung ganito. Ayan. Pagka columns yung mga products natin, ito ganito yung lumalabas. And also, format, the pivot table, no? Pwede namang lagyan natin siya ng kulay. Kagaya nito, the numbers. So, pwede natin lagyan ng currency symbol, then with decimal and comma. Ayan. So, para mas magandang tingnan. Okay? May katanungan ba? So, try nyo muna yon, and then you can also do the activity na. Kasi naituro ko na itong pivot table. Ito.
So, ito yung data natin, no? Create the pivot table out of this data. So, meron tayong dito, gawin nyo to, no? Yung remarks niya is fully paid or partially paid. Kagaya nung ginawa niya nakaraan. So, we have 25 students. So, itong mga to may formula uli. Kung nagawa nyo na nung nakaraan, so, i-revise nyo lang yan, i-copy nyo lang, ilagay nyo sa ibang worksheet. Tapos, gagawin nyo ng pivot table. So, ayan. Pwede sa ilalim niya or sa ibang worksheet. Ganito yung i-select ninyo. We have the number of students, the total tuition, the total payment, and the balance. Ayan. That is the activity now for the pivot table. And then yung scenario manager, so I'm going to discuss this on Monday. Monday 31. Ayan, so 31 na. Kasi so that will be our last synchronous meeting now. That will be on May 31. Ayan, kasi next Monday, susunod na Monday na ay midterm final examination na. So, ayan, mabilis na, no? 2 weeks na lang, matatapos na ang second semester. Pagdating pala sa pivot table, depende yun sa ano nyo, no? Kung ano magiging itsura ng slicer ninyo, nung pivot table mismo, yung ganito. Kasi magkaiba ang 2010 saka 2016. So, pagka 2010 ng gawa, ganito yata. Yan. Kasi ito dati, nung nagle-lecture ako, 2010 yung gamit ko. Nung 2018, 2019, no? Nung 2020, nagpalit na ako ng 2016. Yan. So, kaya itong mga ito, galing siya dun sa 2010 na OS. Ayan. So, magkaiba yung ano nila. So, ganito na. Pagka meron kang pivot table dito, data, so, pwedeng ilagay mo lang sa gilid niya or sa ilalim. Yan. Kahit hindi mo na siya i-open sa ibang worksheet. Ito rin yung ginawa natin. Tingnan nyo to, no? Yung product. So, gawa kasi siya sa 2010. Kaya yung product, hindi siya pumupunta dito sa baba. Na? Ayan. Unlike dito sa ginawa ko, yung sa isa, ito, tingnan niyo nasa ilalim, no? Ayan, parehas lang naman yan. Kaya lang, yung isa na ito ay ginawa sa 2010 nga. Kaya ganito yung ano nila, yung position nila. Ayan. Ayan. Okay, kung wala na kayong katanungan, okay, so we can end the meeting now.